Agutaman sa diran leftan, o di na diran kuan ang kaya treatment tiran sa Iran. Kaino siranan san kakadin ka sosorong niran, agiyang kanan, pesung, makapupuon sa Iran, agupusong sa Iran ang mga barko, na gina niya man niya na supkala pa niranon na pagkuin Iran. Na madagla istorya. With na dala butro Iran, kagiya paman na vessel so pama sa Pilipinas na kuro sa gasolina. Nandun ni Kayla na Amerika, kaya siyempre, tatarong ni Iran sa niya na satellite, na may leran ro, apunro sa barko, na may kambilang natira na o siya, o kasi pasi. Nadala butro Iran, ugid, na nakakairita. Asupsungur ka na makamaro na kupay nira na siya. Ino ka sana napsung. So still, giyang ko to warning, threat, iyakin niya Trump at ginasa din sa pesung. Sa giyang kaya pantalan, ayamanan niya na Iran, pesung, makapupuon sa napantalan na Iran, ayamanan niya na, hindi ka pa nami, udi na, pagisi nami. Masakaw explain, khabar sa Basa Maranao. Second round of talks. Yung ikadua kapnigusita, sa ayamanan niya nakapag-extend na. Sa giyang ceasefire, sabab sa iman to na magan mapasa daging ceasefire. Katawan tanong lang ko na miya kadunan kapitugaw yung ceasefire, nakapakay ma-expire, nakita ros pa sa katidawa. Pada fokusan tano, na miya panutul tano si ko lasta kabar tano. Nagyang kaya manan yan na envoy, o di na grupo, o di na mediation. Di mangingimasadan ang makapupuon sa Islamabad, Pakistan na sumyong siran si sagyang kaya Iran, kambitira nira nagyang kaya kipuputuon si kuya manan yan na second round of talks. Manan yan na ikadua bitira sa kapag-extend na si sagyang ceasefire, o di nagyang ko to manan yan na tanitia sa ceasefire. So ginan, isa mala fokusan tano, nagyang kaya may papansakiman to ari mga pagarya. Bitiara, sabab sa si Trump na diniklir yan, kagiya. Diniklir yan na tigin na iman to, nagyang kaya Strait of Hormuz na open, nagwikadwa na miyangunot, agyang kaya Iran si kulangwan bitiara. So ginan, kagiya, miyan nagitano, nagyang kaya Iran, na negative, upama natigira na negative, bubod na kiyapasadan ra kami, negative bubod na commitment. Amin ibigay mi si sagyang Pakistan, Islamabad. Padsa nagyang kaya kababla ka. Agyang kaya Amerika si sagyang Strait of Hormuz. Kanabayran bubla ka tetaratak siran sa Indian Sea. Kapakaukit pa sa mga sip. Na dairan mau mga Strait of Hormuz. Ikaduna, dairan malangkaw, mawata na tanto a distansya. So shout out terkano san nagupan po makasulod. Share niyo aging kabar sa Basa Maranao ay tanod na ri sokay. Ang tanong makanggugan. So gito ba? Focus tano si saging ceasefire. Last update tano na si sagun takagagawi nasukapit tano na ke ceasefire. So kagi mapita na nagkatotoo mi ceasefire si saging kaya Israel ug nga Lebanon. Wanugid na mga balita siya bapya pan ceasefire. Nagyang kaya manan niya na Israel na may ito na disirang pandi mamumba. Gaya problema si bapya kaya si ceasefire yan na di may ito agyang Israel datar no masusuag yung Gaza. Bapya masisisfire siya na di may ito agyang manan yan na ito na ini Israel. So ginan yung ito ba bitira kagiya si Trump na in-announce yan na imanto na totally giyang Strait of Hormuz na kiyaopinan. Nagyan ni pa makinung tanong kagiya negative. Yung tatigi Trump 101% na miyakuha miya tigin so singani nami si sagyang Iran. Nagugyang kaya Iran na in-announce yan nagyang kaya full open for business sagyang Strait of Hormuz. Na negative. Kapamara ka na ni Trump. Si Trump na assuming. Shout out sa 215 live. Suda sampan makashare sa agyang live na i-share tanwari mga pagarya. Antahan reimpose. Rabbi srah li sadri wa sirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah
Wa ba'da, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Iran reimpose control over Hormuz as Kalibaf dismiss US claim. Ayamanan yan na reimpose udi na piyakigda bagyang kaya Iran asiram pa ni kumakapat si sagyang kayamanan yan na Strait of Hormuz taliwas. Sagyang ta ini-share tanwa video kaya tiru Trump at tigyan na iman to nagyang Strait of Hormuz na open to all vessels and open to businesses. Ayamanan yan na pagka-okit ko na tigi Trump why sa 100% sa mga vessels agus subapian to na pagukitsan agus sa mga ayamanan yan na businesses. Sabab ko na tigi Trump sa agyang ayamanan yan natiarim ako nagyang kaya Iran agyang kaya mga kondisyon agyang kaya Iran Amerika. Ay panakateroro Trump natigyan na our mission. Aswatigyan siya manan yan na antap tano. Amerika si sagyang Iran na 101% na miyakwa tano kami ang unot sirang ko kabaya Iran. Ugid na that is negative. Why? Gi tano ditero na kailangan na makapamatiya tano sabab sa sakan mismo kagi ako doon na biatang kadya ginawa kada manan yan ako miad nagyang kaya kapasanan. Ugid na negative. Why? Kautuan na pumilita sa manan yan na madakla miyaratiya kay Trump. Taman sa local media datara GMA ABCB na pitiruran na ayamanan yan na ad namin ni daftar ayamanan yan na kaya pasadan na negative Oy. Dita kedua yagi nga mga ayamanan yan na mga news agency sabab sa siran keneg mismo ki Trump. So gito'y sabab why are Jalaud Darapa, why, salam, alaikum assalam. Ito'y sabab, pag yung mga news agency na ipreporteran mambu, sabab sa nga si Trump. With naman to, pariksan tanong, ba't yan tanong na negative? Why? So, ganan. Iran reassess control over Hormuz. Iran announced that re-tightening of control over Strait of Hormuz, returning the situation to what it described as a previous operation state. Kata, Peter Iran na iman to na re-tightening, piyaka begraniran, so kasi siya pa Iran, kadidipin sa Iran siya nga Strait Hormuz, sa sudna tigyan sumiyaw na, ay ikikidi meron rules at tatago na meron na gyutod. So yung manan yan na negative, uba ay manan yan na bay ni open. Why? Pero, Peter wagi nga Iran, sigo mga pinakabar na open na si kuya manan yan na bapian to na vessels, asar ka di na ba military, asar ka di vessels sa mga pupuon sa Amerika o di na Israel, ugay na tigyan na as per sigo kabayagi nga manan yan na Iran. According to the spokesman of the Qatam Al-Anbiya Central Headquarters, the strategic waterway remains under the direct management of the Iranian Armed Forces and subject to strict oversight. Peter wag yang kaya Qatam Al-Anbiya Central Headquarters. Yang Qatam Al-Anbiya Central Office na dataro pa maka sa Pilipinas na si isa kuwan. Ato na rin nga na nasa Manila mala opisina nga PNP Why? Nagito. General Headquarters aging Army aging Iran. Peter Iran ako ayamanan yan na the strategic waterway remains under the direct management of the Iranian Armed Forces and subject to restrict oversight. Kata Peter Iran aging Qatam Al-Anbiya Central Headquarters aging Army. Gulalan sa nga spokesperson ni Iran aging tigin na Strait of Hormuz na direkta aayad na makadinggulima nagyang kaya Iranian Armed Forces. Why? Sa yamanan yan na siran yung pamayamanan yan na tumiti kayron. Why? Sa negative bagyang utaklim ni Trump, apitero yan na miyang unotairan ko kapasadan na iman to na open all the way aging Strait of Hormuz na negative. The spokesman said Tehran had initially allowed limited passage of control of commercial vessels as a gesture of good faith during negotiation but reversed that decision after accusing the United States
of continuing act of piracy under the gaze of a blockade. Why? Pero ang spokesperson ni Ran. Bapi apa natigyan na yaman na niyan na sisipan sa tangan namin. Udi na pupakaukit sa mga vessels, mga tanker, udi na tigyan na limited. Yaman na niyan under to sa supervision ni Ran. Asar bu tigyan kayaman na niyan, good faith during negotiation. Asar bu tigyan, paman na open na namin ka asar bu kayaman na niyan na kapag bigyan na nagyang kaya may papansa ka negotiation. Udi na tigyan na limited. Yang tigyan na desisyon, yakin niya Trump, tigyan na piracy, kapamra ka eh. Uway. Agi nga di niyan di ipanaroon. Ayaman na niyan na di niyan ditiron. Ikadua, nagyang kaya kababala ka Iran. Katatago Iran saan sa yaman na niyan na Strait of, yang kada na karagatan na India, lalanggaw ni Iran na Strait of Hormuz. Sa spokesman said, Tehran had initially allowed limited passage of commercial vessels. Kauto, mana niya na Peter ang spokesperson ni Iran na pupakaw kitupan. Allowed, limited. Kauto. Agi ang psungsan, ugid na pukid na utan negosasyon. Istorya daan. He stressed that maritime access will remain restricted until Washington guarantee the free movement of vessels from Iran. Kate. Gaya Peter wagi ang spokesperson ni Iran. Agi ang tigin na Strait of Hormuz, na yamanan niyan na remain access will he stressed that maritime access kauto ging atigin na lalan maritime kagi upa makasakarsa din na road network na upa makagi ayang pinag-usapan natin ay karagatan na ay tawag san na ay tawag san na maritime ay tawag san na maritime waterway kauto maritime access. Upa makasakagilo pa na road network. Upa makasakaragatan na maritime route. Maritime route, maritime access, gitu. Will remain restricted na yaman na niya naging atigin na karagatan. Uy, saging Strait of Hormuz, udi na nga ng mga sakop paging Iran, datara Oman, datara gyang Gulf of Oman, datara gyang karagatan, nagyang Yemen, na still close. Agwe man na niya na restricted. Limited access si kuya man niya na pitibarang na vessels. Tama na tigyan sa giyang kaya Amerika na diran awaan, diran grantan agiyang kaya movement, free movement of vessels to and from Iran. Tama na tigyan sa ayakas yortay na taman sa diran awaan agiyang kana na karagatan sa India. Agutaman sa diran leftan, udi na diran kuan ang kaya treatment Iran sa Iran. Kaino siranan san kakadin ka sosorong ni Iran, agiyang kanan pesung makapupuon sa Iran, agupesung sa Iran ang mga barko na gina niya mana niya na supkela pa ni Iran na pagkuin Iran. Namadagla istorya. With na dala butro Iran, lagi pamana vessels o pama sa Pilipinas na kuro sa gasolina. Nandun ni Kailayor na Amerika, kaya siyempre, tatarong ni Iran sa niya na satellite, na may leran ro, punro sa barko, na may kambilang natira na kasi, auto kasi pasi. Nadala butro Iran, ugid, na nakakairita. Asupsungur ka na makamaro na kupay ni Iran na siya, kaya inukasan na napsung. So still, giyang ko to warning, threat, yakin niya Trump, at na sa din sa pesung. Sa giyang kaya pantalan, ayaman na niya na Iran, pesung, makapupuon sa napantalan na Iran, ayaman na niya na, hindi ka pa nami, udi na, pagisi nami. Udi na, ba gito? Ito'y sosorong ni Iran san. Ito'y sabab, at tama na tigigiyang ka Iran, sa diran na nanawaan, diran garantiyan na giyang kaya movement. Kaya man na niya, nalangon na Visselsan, na pag-isa ni Iran. Ano kasung? Sa Iran, puto ka. Pero, giyang ito, mga padabar ko, mga tigas mambu, datara mga bar ko China, labutiran sa nari.
Mana niya napsungsiran sa. Shout out kataya ba siya. Rolls, smile, 500 star. Mata nagi ka tituad nagi mama akuan. Sama na yan na bapiam kapitan tanong nagi Rolls, smile. Ken may irita ka. Kati umanisungur ka na siya ito na kauto. Ugid na mawatan ang na distansya ang na Strait of Hormuz o nga nakakadna ni Iran. Ugid na gagidetar bumaran ni katutulungan ni Iran sa mga barko sa satellite. Anda ato ikap karibu-ribu niyan. So gina ni sabab Peter wag yang ayamanan niya na Iran. Ataman sa diran grantan. Agi yang gaya kaugit-ugitsan. Free pamana free so ka bapi anda singur sa mga barko. Diran pangilabutan na taman sa diran unanan diran bukan gitu ikatitu niyan. Agi yang gaya ikikidiran sa mga barko na gima bu Strait of Hormuz na yamanan yan na kakaptaman namin. Sa madaling sabi, ari mga pagarya, nabapya pa ni ditero na Iran, manan yan na da ba misan labut, why, kaya manan yan na mga commercial vessels sanan, kanaba mi mga vessels, na problema Iran na, ugid na kalimitan, katikatid na rin mambu, gingot at hindi na pumasakaw, na ikatan sa aso. So sa kanon na kagi ikatan, bapya kay 30 aso, ikatan. Ay no karon di pumasa, di ko niyang buka kakakab. Pero wag na mga tao, andun ni kagabunian na tiginaro ko pumasa sa sabala. So gina ni mauulaw-ula. Mo